Magandang araw po. This is Mer Laison, also known as ang magsasakang reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka po, ang pagsasaka at pagtatanim sa probinsya, dinala ko hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo ako ng urban gardening in a plastic bottle, self-watering plant. Ngayong araw pong ito ay tatalakayin ko, i-feature ang pagtatanim ng sili sa pamagitan ng pet bottle na self-watering. Halip po kayo, samahan niyo ako, magtanim tayo ng sili. So itong boteng ito ang pagtatanim natin ng sili, 10 liters na pet bottle. Gagawin nating taniman ng alaman. Dito pwedeng itanim yung mga malalaki ang ugat, kapag ganito kalaki ang bote mo. Tapos yung mga halaman na alam mong lumalaki. Okay, gawin natin to ng gagawin natin to ng self-watering plant tulad ng dating ginawa natin, yung 3.5 yung 1.5 liters at 330 ml. Ganon din ang pamamaraan. Gawin muna natin ang ating bote na self-watering. Gupitin ang label. Gupitin ang label ng bote na gagamitin. Okay. Ayan. Siyempre, gumamit ng gunting na matulis. Tapos titingnan mo to, yung gitna niya, gitna, hatiin lang, gugupitin. Tusukin lang muna yan. Tusok. Okay, kapag nabutas na, sakayan, gugupitin. Diretso lang gupit, hati sa gitna. Alright. Ayan. Lapit na. Ayun. Okay, naghiwalay na yung ating pagtataniman na sili. Lagyan ng butas ito. Dito, butasan dyan. Tapos dyan, magkabilang gilid. Magsisilbing drainage, para pag nagdilig ka ng alaman, yung sobrang tubig ay bababa dito sa ating water reservoir. Yan. Okay. Butasan lang. Natin ang dalawang butas. Yun. Tapos dito. Tapos yan. Tusok mo lang naman ng gunting, Tusok mo. Dalawa. Tatlo. Apat. Okay, apat ang butas niya, 1, 2, 3, 4. Apat doon, tsaka isa sa takip niya, dalawa, Dalawa. Hindi ang ating pagtataniman. Ito yung ating lupa. Dapat buwaghag na lupa, Tapos siyempre, yung ating ginawang pet bottle kanina na self-watering. At yung ating itatanim na sili. Binhi ng sili na ating itatanim. F1, okay, lupa ilalagay natin dito. Yung sili pwede siyang ipunla muna at pwede rin namang direct planting. Pero itong tinuturo ko sa inyo ngayon, ito ay direct planting ang ating gagawin. Kapag naglagay ako ng apat na butil dyan, hayaan ko nang tumubo dyan at hindi ko na ililipat yung apat na yon. Yan. Okay. Lupa na ginamit ko ay buhaghag at mamasa-masa. Kuha ko ngayon ng seeds ng sili. Apat ang aking lalagay. Ayan, Yun. 1,
2, 3, 4. So sobra, ito pwede pang itago yan, ilagay ulit sa ating sisidlan at itago dito, no? I-fix nyo lang ng ganito, tapos lagyan mo ng goma yan, tapos ilagay sa hindi naiinitan, ano? Yung normal temperature lang. So ayan ang ating apat na sili. Sukit mo lang ng 1 inch, ano? Tusok mo lang yung kamay mo ng 1 inch. Okay, tapos takpan na yan. Okay, pagkatanim ay diligan, ano? Buwagain mo lang yung lupa. Huwag masyadong basang-basa, katamtaman lang. Gamit tayo ng alambre na para maisabit natin ang ating tanim na alaman. Ito yung alambre. Gawa ka lang ng 2 butas dito. Ito yung ilalim ng bote, no? Yan. Okay. Yan ang butas. Tapos, yung alambre na gagamitin mo, isusok-sok itong alambreng ito galing sa loob papalabas. Sa ganon ay maitatali mo kung saan mo pwedeng gusto mong itali. Pwedeng mong itali sa barandilya para safe ang alaman. Pag mamaya may naglararong pusa o aso, matamaan, hindi matutumbang alaman mo. Okay, yan. Tali natin. Tinanim natin kaninang sili. Ano dyan? Ay mo lang siya doon. Ayun. Okay. Pwede mo nang itali ngayon ito kung saan mo siya itatali. Right? After 5 to 7 days ay mag-germinate na yan, ano? Mag-germinate na yung sili, at hayaan mo na lang sa dyan. At ang pagdidilig dyan dapat ay every other day magdidilig ka, no? At titignan mo kung masama-masa pa yung medyo konti na lang ang basa ng yung lupa, doon kailangang diligan. Huwag sobra, maingat ka lang. So dahil sa direct planting ang ating ginawa, hindi na tayo nagpunla, pwede na yung isabit. At aabangan mo na lang kapag nag-germinate na yan. Okay, hayaan mo na lang sa dyan. Kapag pag lumaki, gagambul-gambulin mo lang. Na ang ating tanim na sili. After 28 days, yan, nalaki na sila. Tapos mag-apply ka na dyan ng foliar fertilizer. Okay, second spray ng foliar fertilizer kapag 30 days na sila. Para mamumulaklak at lalabas na ang kanyang bunga. 42 days, may bunga na yan. Ayan. Hanggang intayin mo na lang yan na mainog. So, simpleng-simple lang po ang pagtatanim ng organic sili sa pagitan ng pet bottle na self-watering. Kaya po self-watering, ayun po yung tubig, no? Pag nagdalig kayo ng tubig dyan, yung sobrang tubig, pupunta po dito sa ilalim. Hindi mo kailangang magdalig ng yung alaman araw-araw. Pag nagdalig ka rito, dalig ka dito sa ibabaw. Daligan mo yung ibabaw niya. Yung sobrang tubig na ipinandalig mo, na sobra para sa alaman, pupunta sa ilalim ang tubig. Yun. Meron siyang water reserve, ano? So ayan, water reserve, tubig yan, ano? Pag nagdilig ka dyan, yung sobra, ando doon na sa ilalim. Kaya tinawag nating self-watering plant. Monitor mo lang ngayon kung may laman pa yan o wala na o konti na lang. Pwede kang magdilig ng direkta dito sa laman mo dito. Pwede mo padaanan dyan ng tubig. O pwede mo namang iangat mo to at doon mo ilalagay direkta ng tubig. Ito, pwede mo iangat yan.
Ang sili ay napakaraming health benefits sa ating katawan. Nung una ay hindi po ako mahilig kumain ng sili dahil nahanghangan ako, ano? Lagi akong iinom ng tubig. Pero nung nabasa ko na napakaraming taglay na benepisyo sa katawan, hindi na ako makakain ngayon na walang sili. Kaya nagtanim po ako ng sili at all year round ay meron akong harvest nito. Narito po ang mga taglay na health benefits ng sili. So, ganoon lang po kasimple, ano? Ang magtanim ng organic na sili. Dati po, alam nyo, nung nakaraang taon, nagtaas po ng todo ang sili, di ba? Sa sobrang taas po ng presyo ng sili, ay mapapamura ka sa taas. So, hindi na po kayo maapektuhan ng pagtataas ng presyo ng sili kapag po kayo nagtanim ng tulad ng ginagawa ng magsasakang reporter na self-watering na sili. After 40 days po, pwede ka nang umarbes ng iyong tanim na sili. So, ayan po. So, hindi mo na po problema yung kung mahilig ka sa sausawan na maanghang, yan, pipitas ka na lang po dyan. Ano? Meron ka lang pong tanim na 2 hanggang 3 puno ng sili. Ganito, tulad na ginagawa ng magsak reporter, hindi ka na po mawawala ng supply ng sili. Nagawa po ito ng magsasakang reporter, magagawa rin po ninyo. Ano pong magiging benepisyo kapag po nagtanim kayo nito? Yung pera na dapat ay pinambili mo ng sili, so sa savings mo na, makakatipid ka. Pangalawa, yung pagsasaluan ng buong pamilya ay healthy. Dahil yung pong daon ng sili ay nagagamit din po yan bilang pangsahog sa ating mga luto. Tulad po ng tinola o kaya po ay ginisang munggo. So, sahugan nyo lang po ng daon yan. Tapos, pag yung bunga, another bonus naman, ano? Dahil kung mahilig ka sa mga manghang, yun po. At pangatlo, save the Mother Earth. Dahil po nagtatanim kayo ng iba't ibang uri ng green leafy vegetables at kinabibilangan ng sili at ibang tanim ko pa na mga halaman. So magtanim na rin po kayo, no? Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please subscribe po sa aking channel na ang Magsasakang Reporter. Like and share, click the bell button. Nang sa ganun po, kapag may mga bago akong tutorial ay maimpormahan ko po kayo, no? Maraming salamat po sa panonood. Stay safe. God bless us all.